maglalakad ho tayo mga kababayan papunta doon sa Liwasang Bonifacio. Hello mga kababayan ko. Mga kaibigan at kamag-anak ko po ang matungo sa Liwasang Bonifacio. Ayan ang mga kababayan. Grabe, ang dami mga Duterte supporters mga kababayan. Patungo ho tayo sa bahagi po ng Liwasang Bonifacio. So maglalakad ho tayo mga kababayan, patungo tayo sa Liwasang Bonifacio. Marcos Bangar! Marcos Bangar! Nakakapagod pala maging vlogger, guys. Ang sakit pala sa kamay. Paus naman, paus. Maubusan na ka ng buhok. Para sa bayan man. So nandito na tayo malapit sa unahan ng lakad para kay Tatay Digong para may uwi sa Pilipinas. Ayun o. Marcos sabog. Duterte. At sa mga kababayan ho natin na gustong mag-update, papunta ho tayo, naglalakad ho tayo papunta ng Liwasang Bonifacio. Duterte!
kababayan, nagkakapausa na. Kakalampagin na talaga itong si Bongbong Marcos Bangag. Bongbong Marcos sabog. Duterte! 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 Kababayan, nakakalapit sa may Rizal Ave. Nandito tayo sa may Recto Avenue, dito sa may Recto Station ng LRT Line 2. Duterte! Duterte! Para sa future ng ating mga anak, Duterte! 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 Bong Marcos Bangag! Marcos Bangag! Marcos Bangag! Marcos Bangag! Duterte! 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 Marcos Bangag! Marcos sabog! Marcos Bangag! Marcos sabog! Duterte! Duterte!